What's up guys? Yung kuliglig oh. Ngayon. Lunurin mo. Ano rin? Kumain na rin ito eh. Maingay. Ba't dito natakot yan? Makbo eh. Wala sila rin ng ano. Ito. Ulog, baka nahulog sa isda. Ito yun. Wala. Wala na rito. Hindi sana umiingay pa. Wala. Ito. Ay, nahulog. Ay, sa'yo. Nahulog. Buti nga. Ano siya dyan? Mamatay. Ito oh. Yang siya dyan. Hindi ka. Ano, sino siya oh. Tara, labas ka na lang oh. So guys, dahil napakaingay yan, lalabas na lang natin. O yan, sa labas.